Okay, hi Tipo. Walang ka. Mag-short na mag-debate tayo. Hi. Hi. The red light and speed camera ahead. Video ba yan ha? Sige, maglaro tayo. Don't Maki. Okay. Oy, don't be silly. Dolin. Dolin. Grabe ka ba ulin? Tanawalin. Oh, lino. Tanaw ka sa sulino. Ew. Look at the wave. So big. Uy. Sila ano? Sila... Padulong pa sila. Nagilakilak pa daw si ate. Sa video sa Facebook ba? Yan na lang. Hi mga peps. Mainit ko muna.
ni siyang nila. Video ni kay post ako sa YouTube. Ayoko i-post. Ayoko i-post. Kanang i-post ako ba? Aray. Tayo na inform. Alright. Kamante. Kaya pa ba? Naka-zoom ba yung katyo? Cheers. Ayoko yun. Ayoko butang pa rin ko sa bumi. Ha? I-expose ko yan sa iyo. No, don't do like that, love. How yummy. This is the #1 vlogger in the Philippines. Oh, nag-smile na daw siya. This is the daughter of the #1 vlogger in the Philippines. So ako. Oh, diba? Ikaw na po. Marami niyo mayaman sa Ay, oo. Oo, pero pahirapan na rin yung